Benta niyo ang lukan niyo? Oo, kan. Bilhin ko na yan. Oo, kan. Magkano? Maiwan na yung maliliit ang. Lilit naman. Okay. Video na siyang. Mrandom TV. Good day mga kasyokoy. Ito na nga ang second episode ng ating Making Baklad. First episode nga mga kasyokoy, pinakita ko na nga yung mga lambat at mga ginawa sa lambat. Pero hindi pa yun dun natatapos sa lambat mga kasyokoy, dahil may mga dinagdag pa tayong mga bagong lambat. Simulan natin ang mga episode na ito sa paggawa ng talasok. Sa nakikita nyo mga kasyokoy, ay nagpaputol muna tayo ng mga puno ng kawayan para gawing talasok. Pagkatapos magkayas at lagyan ng tulis, bubutasan naman natin gamit ang barena. Ngayon naman, sa second episode, ipapakita ko sa inyo ang mga bagong lambat. At kung ano pa nga ba ang mga ginawa dito. Pagkatapos ay ang delivery ng mga kawayan.
Parte na ang paglalagay ng patulis nito, saka ibababa sa ilog bago dalhin sa pwesto kung saan itatayo ang baklad. Pagkasama yan. Asan yung talaba mo? Patingin nga. Sino? Ako. Ikaw ba yan? Benta niyo ang lukan niyo? Hindi ko na yan.
Magkano? Ayaw na yung maliliit ang lilit naman. Video na siya. Ayan, abangan nyo na lang mga kasyokoy ang third episode. Ang pag-uumang na tayo sa third episode mga kasyokoy. Ayan, ready na siya. Ready ng ating mga kawayan. For more videos, And new video. please subscribe our YouTube channel. And click the notification bell to notify for new video. Thank you for watching. Emeraldum TV.